Live po tayo mga kabayan dito sa Berlumabin Gabaon TV. Matagal-tagal rin po akong hindi nakapag-upload. Pero it's okay dahil nakabalik po tayo. Busy po tayo sa ating trabaho. Kung ano po yung title na nakikita ninyo dyan sa aking live na nakapost, yan po ang pag-uusapan natin. Actually, na-miss ko kayo lahat mga subscribers. So, pinakainan po sa lahat. Lahat po tayo ay mayroong kanya-kanyang laban ng buhay. Kaya ang sa akin lang, ang buhay kasi kahit saan ka man mapunta, nasa may nararamdaman ka o nasa pinakamasaya kang buhay o di may mga problema ka na nakakayanan mo naman o may mga mabibigat na problema kayang-kaya mo namang dalhin. Tatandaan natin na ang buhay ay choice po natin yan. Ayan po. Yan po ang aking paniniwala. Ewan ko sa iba. Pag sinabi kasi nating choice, it's between who we are going to submit ourselves. Are we going to submit to the Lord? Or are we going to submit to the worldly? Or are we going to submit to the other force which is opposite to the Lord? Ayan po. So ang buhay ay it's a matter of choice. Kaya iwasan po nating mag-shortcut. Sa buhay kasi kung mayroon tayong mga pangarap, lagi nating tatandaan na nakahanda po tayong ma-failed. Ayan. Kasi ang failure po kasi, yan po ang isang abono ng isang pananim upang magtagumpay. Napapansin nyo ba na yung kapag wala kang failure o walang abono, yung mga pananim o di kaya itinanim mo, hindi siya malaki pag nag-harvest ka. So ganun din sa buhay. Kaya wag po tayong matakot mag-failed o sa mga failure po natin. Embrace po natin. Bagkus pinakamaganda nga kung mas advanced tayo, mag-proactive tayo. Huwag nating antayin na matuto tayo sa ating sariling experience, kundi mag-advance po tayo na pag-aralan yung mga taong ang daming failure at nag-success po sila. Titignan natin yung kanilang failure, which is sa ganon naka-advance na po tayo. Pasensya na po kayo medyo makwan po itong kwan ko kasi location ko. Kasi nandito po ako sa field, nag-visit po ako. So ituloy natin. So kapag napag-aralan po natin yung failure ng mga successful na tao, pwede nating i-adapt, i-base yung ating sitwasyon sa kanila. Di ho ba? Basta lagi nating tatandaan kung meron tayong mga pangarap, lagi nating ipo-focus. I-focus natin yung pangarap natin, that is what and who. Sino magpo-focus tayo? Saang lugar? Di ho ba? At kailan? Sasagutin natin lahat dyan. Paano? Sasagutin natin yan, tatandaan natin talaga yan sa ating buhay. Yay. Bakit? Yan sinasagot yan kapag tayo ay nangangarap. Hanggat hindi mo nasasagot yan, hanggat may kulang ka dyan, mahihirapan po tayo. Kaya kung nakahanda po tayong ma-failed, huwag po tayong mag-shortcut sa ating mga pangarap. Sana mga ka-subscribers, kahit maliliit lang ang mga live ko, hangad ko na nakakatulong ito, magpatuloy lang po tayo sa ating mga pangarap. Basta wag po tayong mag-shortcut. Wag po tayong gagawa ng ikasasama ng ating pangarap. Ang magandang pangarap ay yung kompleto sa pagkaluto. Ayan. Kaya hanggang dito lamang ang aking live na ito at vlog na ito. At naway sa lahat po ng aking mga subscribers, shout out po sa inyong lahat. Sana nakatulong ang vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabao na nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang tayo ay umasenso. Ulitin ko, magsanay po tayo, mag-aral po tayo upang buhay po natin ay gumanda. Hanggang dito na lamang po. God bless po sa inyong lahat.